So hi guys, nandito tayo ngayon sa Shopwise. Ayan. So bali mamimili po tayo ng ingredients sa ating lulutuin na chicken buffalo wings at saka creamy longganisa pasta. Ayan, si Baradang. Andun pa yung dalawang Baradang na sila. Pantayin natin. So guys, nandito na tayo sa loob. Nakakuha na tayo ng trolley, pero maghahanap tayo ng basket. Ha? Yan. So guys, nandun na sila. Yung kasama natin. So, unahan tayo. So, unang-una pala is pupunta tayo sa meat section and then doon tayo bibili or pili ng chicken. Caviteña longganisa, oh. Butter. I like this. Dairy cream. Dalawa. Iodized. Flour. Guys, I love this cheese boy parmesan cheese. Mura lang siya, 169. So ito usually yung ginagamit ko pag nagluluto ako ng pasta. Meron din niyang shredded. Brown sugar. Saka anong oras na ako makakauwi ng bahay? Baka tulog na sila nun. hot May sauce inspiration pa naman yan. Wala akong mag-isang hot sauce. Ano ba yan? Talagang iba na yung si barads, oh. May videographer pa. May videographer pa yan sila. Iba na si barads ngayon. Kumikita na eh. May masasabi ka ba? Ikaw magbibitbit lahat. Ikaw magbibitbit lahat nung pinamili ng baradang. Nakita ko yung crush mo.
Nasaan ba? Ayun siya sa do. Pumunta na siya din sa do. Gusto mo sundan natin? Ah, yun daw yung crush niyo. Ba't di mo sinabi sa akin na para na videohan? Masaya na yung araw na. Hay, itong baradang na to saan nagpupunta eh. Pag ito isa lang, so hindi siya masyadong maanghang. So kailangan dalawa. Ah, okay lang yun sa akin. Yun lang. Yun na lang, Lars, para hindi masyadong maanghang. Kaya dalawa na lang. So, bali ito na lang. So, ayan guys, bali nakapamili na kami lahat ng aming lulutuin for creamy longganisa pasta at saka buffalo wings. So, magbabayad na tayo sa So guys, ito, nakapila na kami sa ganon, sa cashier. So ayun, magbabayad lang kami. 167. Dali naman ni Lars. Sabo ka ng ano. 4. Thank you. So guys, bali, kinakahon na siya. Ayan, kinakahon na lang siya. And then later on. Isama mo na rin sa box yun, pero ilagay mo sa ano. Bakit? Kasama ka pa yung So guys, bali, nag-stop over kami dito sa Chowking. Ayan, kasi bumili sila ng food. Ang arte. Guys, ang tamad-tamad niya. Ayan o. Ayaw niyang Yun ang magbuhat. pinakayaw ko yung mag-aantay ako. Arte, mag-aantay ka lang eh. Naka-ID pa pala ako. Luto pa! Luto pa! Kasi naman eh, bakit kasi may Valentines pa? Ah? Dapat wala nang Valentines. Ayan, tuloy on. Nagluluto pa rin. Dito na eh. Yun talaga, hindi mo talaga mano na walang bangin sa... Tumingin ka naman, baradang. Pagod sila kakabit. Video yan. Kaya nga alam ko! Yung na-smile ako. Nag-smile ka ba? Oo naman. Nag-smile ka ba? Siyempre. Ay, Diyos ko Lord, nakapagod. Ang Valentines. Bakit kasi may Valentines pa? So guys, bali nandito na kami, nakarating na kami. Like, ilang oras yan? 2 hours. 2 hours ba? 6 tayo bumaba. 1 hour and 18 minutes. So yan, after 1 hour and 18 minutes, nakarating na kami sa office. So ayun, yun palang pinamili namin guys tomorrow since Valentine's daw. Hindi ko nga alam bakit may Valentine's eh. So ayun, instead nakakain daw sa labas, magluluto na lang. So ayun, magluluto tayo bukas ng chicken buffalo wings at saka creamy longganisa pasta. So ayun lang. At least nakapagbigay ako ng update sa inyong lahat. So yun lang yung content natin for today kasi parang this past few days wala akong naging content, puro live. Hindi, medyo naging busy lang tayo ng konti. Pero ayun. Pero watch out guys, kaya watch out pala sa mga darating na mga araw. May mga abangan kayong mga vlogs. So ayun. Bakit? Hindi ko rin alam kung bakit. So ayun, abang-abang lang kayo. Maraming darating.
Yan, na big event sa ating vlog. Grabe. Hiyang-hiya na nga ako eh. So guys, andito na ulit ako sa office. Tapos na ako magluto. So, ayan, kakain na daw kami. Dito muna, yun muna yung sa ngayon ang mabibigay ko sa inyong lahat. So ayun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and then hit like and share na din. And then of course, push yung ating bell para maging updated kayo lagi sa if meron tayong bagong videos na i-upload. Bye guys!